recipe is sauteed vegetable with ginseng. A very easy recipe for you guys. So we need vermicelli, cabbage, zucchini, and dried mushroom. So nagsaute na tayo ng bawang and isunod natin ang dried mushroom. Bali na ibabad ko na yung dried mushroom sa tubig kaya medyo lumambot na siya. So igisa na natin siya kasama ng bawang. Kailangan natin unahin yung mushroom para maluto na siya. Medyo maano kasi pa yan, medyo matigas-tigas and susunod naman natin ay ang zucchini. Bali yan guys, kung ano lang yung nasa ref namin and available na gulay na pwede mo siyang i-mix. Inihahalo ko siya sa cabbage, like yan zucchini, madali, ano na yun, okay naman siya ihalo sa cabbage and dried mushroom. So lagyan na natin siya ng chicken powder. Susunod na natin ang cabbage. Ayan, very easy lang to guys. At napakadaling lutuin. So, ayan, hintayin natin lang maluto yan. Hintayin natin medyo maluto yung cabbage. Then, ang isusunod natin dyan after nyan ay ang vermicelli. So, lagyan na natin siya ng salt. At saka konting sugar. Yun lang, wala ka. Hindi ako naglalagay ng monosodium glutamate or betchin sa niluluto. Bali, sugar lang. Commonly dito ang ginagamit. Ang nilalagay talaga nila is sugar. Konti lang naman, parang pangdagdag flavor na. And the next one is the pepper, white pepper. Yes, ayan, hindi siya magpoko, so ayan, ilalagay na natin yung white pepper. Lagyan na natin yung binasta kong soy sauce, oyster sauce, and konting dark soy sauce. At also, konti pang sugar. So, binabasta ko yung talaga yung pinagmimix ko na siya para madali na dire-diretso na. And tansya ko na kung ano yung ano niya, lasa niya. So, nilagay ko muna din yung vermicelli. So, ayan, para maluto na siya. Then, after yan, tsaka natin siya lalagyan na ng soy sauce. Yung ni-ready ko ng soy sauce. Mixture ng soy sauce. Ayan. Bago nyo, pwede nyo nang i-cut siya. So, nakalimutan ko lang siya i-cut. Bago siya mailagay. So, i-cut natin yung vermicelli para maghiwa-hiwalay at hindi siya yung magdikit-dikit. Para madali siyang doon sa vegetables. Ayan. Pwede nyo i-adjust yung mga seasoning kung depende sa inyo. Depende sa panlasa ng kakain. So, yung aking pinagluluto ay medyo light yung panlasa nila. So, hindi
masyadong masisuning ang aking niluluto. So, ayan, very simple and easy, and napaka-healthy din ito dahil puro vegetables lang to. So, meron kami ipin na partner dyan, which is the fish, the fried fish, perfect siya para sa ginisang gulay, di ba? Sa atin din, ganin ang ating ginagawa sa Filipino style, ginisang gulay, and pritong isda. So, ayan guys, napaka-easy niyan, easy gawin, very easy, and healthy. So, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please click the notification bell and subscribe button sa baba. And don't forget to like my videos and comment down below kung anong inyong suggestion and feedback sa aking mga videos. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. So, ayan, ready na ang ating sauteed vegetable with vermicelli. So, hope you guys itry nyo to sa atin dyan. Itry nyo and very healthy to. Perfect sa pang tanghalian and pang hapunan. So, next natin ay ang pritong isda. So, nilagyan ko siya ng asin para magkaroon ng flavor. And also, nagkat ako ng ginger. Ang ginger guys is nagpapatanggal ng lansa ng isda. So, dito sa Hong Kong, ayan ang kadalasan nilang ginagawa pag nagpiprito ng isda. Nilalagyan muna ng luya. So, hintayin natin magka-aroma yung luya, yung maamoy na siya. Pinaaamoy mo na yung luya, tsaka mo ilagay ang isda. Ayan. Kasi yung aroma niya maro na sa mantika. So, pambawas ng lansa ng isda. So, ayan guys. Hintayin natin siya ma-golden brown ang isda. Golden brown and hindi naman siya overcooked. Gustuhan nyo and comment down below sa mga gusto nyo pang ma-share ko and feedback sa aking videos. Thank you for watching. You can be true. We can be true. I want you to see what I see in us. Something so real. Something so real.